Hello and welcome back to my channel, Kusina ni Apple. Ngayon, gagawa tayo ng masarap at malambot na pandesal. Ang mga kailangan natin ay 1 cup bread flour, 2/3 cup of warm water, 1 tablespoon sugar, half teaspoon of salt, and 2 1/4 teaspoon of instant dry yeast. Una, paghahaluin natin ang 1 cup of flour sa half teaspoon ng salt. Ayan, mimix lang natin. Pinaghalo natin ang warm water, 1 tablespoon of sugar, and ang 2 1/4 teaspoon na active instant dry yeast. Then, hahayaan natin siyang ng 5 to 10 minutes para mag-activate yung yeast. Tsaka babalikan natin siya. After 5 minutes, ganito na itsura ng yeast. Nag-foamy na siya. Ibig sabihin, buhay na siya. Ihahalo na natin tong flour. Haluin lang. Ito ang magsisilbi nating dough 1. Papaalsahin natin siya for 1 hour. Pag nahalo na natin siyang mabuti, papaalsahin natin siya for 1 hour. Tatakban natin ng clean cloth and babalikan natin siya after 1 hour para sa ating dough number 2. After 1 hour, ito na ho yung ating dough. Yung ating first dough. Ngayon naman, gagawa tayo ng second dough. Ang mga kailangan natin, 3 cups of bread flour, 2/3 cups of warm milk, pwedeng fresh milk o powder milk, i-dilute nyo lang. Then, 1/4 cup of melted butter, 1 piece egg, and half cup of white sugar. Una, pagsama-samahin natin ang mga wet ingredients. Katulad nitong milk. Then yung egg. Yan. Tapos sugar. Haluin mabuti. Then yung butter. At yung ating first dough. Ito ang sikreto sa malambot na pandesal. Pag gumawa kayo ng first dough. Ngayon, dahan-dahan nating i-add ang flour sa mixture. Halo lang. By hand. Kasi mahirap siyang haluin kapag may first dough.
hanggang mag-combine lahat yung ingredients niya. Tapos, i-beat natin siya sa stand mixer with dough hook for 10 minutes. After na-mix na natin, ita-transfer na natin sa stand mixer para i-mix natin for 10 minutes. High speed. After 10 minutes, smooth na yung dough. Pwede na. Tapos natin siya ma-mix sa mixer. Ininid natin siya ng konti para ma-shape into ball. Tapos, paaalsahin natin siya for 2 hours or until it doubles its size. Depende po yan sa lugar nyo. Kung warm, 1 hour is enough. Pero kung malamig na lugar, abutin ng 2 hours. Hindi na siya napupunit. Then, ibabalik lang natin siya dun sa bowl. Yan. Mas maganda kung sa loob ng oven na hindi naka-on para warm. Yan. Papaalsahin natin ng 1 to 2 hours. After 1 hour, ganito na po ang itsura nung dough natin kanina. So, umalsa na siya. Ipa-punch down na natin siya para matanggal yung mga hangin, air bubbles. At i-shape natin siya into log. Kanina, nag-prepare na rin ako ng 2 baking tray na nag-grease ko na siya ng butter. Kailangan din natin ng breadcrumbs para paggugulungan natin ng mga dough cutter. Ito na siya. Ngayon, ibabasto na natin siya. Form into log. And di-divide natin sa 2. I-roll lang natin siya. Lagyan ng konting breadcrumbs. Ikakat na natin siya diagonally. 1 inch.
Aalsahin natin siya for another 20 minutes. Sa loob ng oven na hindi naka-on. Diyan paalsahin. Preheat your oven to 190 degrees Celsius for about 10 minutes. After 30 minutes, eto na siya, umalsa na. Ngayon, ready na siya isalang sa oven. Hintayin lang natin pag nag-brown na yung top niya. That is a sign na luto na yung pandesal natin. Pag brown na yung top niya, pwede na natin siyang hanguin. Na siya. And just to show you kung gaano siya kalambot.